Mula sa palasyo, straight from the palace, two of the most trusted DDS voices have joined forces para ihatid sa inyo ang mga kwento sa likod ng balita. Unhampered, unadulterated, exclusive behind the scene. Exclusive behind the scene. Programang para sa masa. Ang DDS Podcast. Magandang araw! Welcome po muli sa lahat ng ating tagapagtangkilik at solid followers dito po sa Digong Diary Special Podcast, ang ating teleradyong programa tuwing linggo ng umaga. Mula rito sa Malacanang Museum, ako po si Mocha Uson at mapapakinggan nyo rin po tayo sa DZRB 738 kHz Radio Pilipinas 1 AM station. Eto nga po at meron tayong mga magagandang impormasyon na ihahatid sa inyo. At lubos po tayong nagpapasalamat sa mga patuloy na sumusuporta sa ating programa. Dahil talaga namang nakakapagtala tayo ng libo-libong viewers all over the world na palaging nakatutok sa ating linggo-linggo. Lalo na po ang ating mga mahal na OFWs. Ito ang tunay na layunin ng ating programa, ang makapagbahagi sa mga Pilipino ng balita, lalo na ng mga good news mula sa pamalaang Duterte. Ngayon, atin munang balikan ang mga naging aktibidad ni Pangulong Duterte nitong nakaraang linggo dito sa Duterte on Duty. Ito ang Duterte on Duty. Ulat sa ginagawa ng Presidente. December 27, Miyerkules, Lanao del Norte. Nakiisa si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa dasal na mapabilis ang recovery ng probinsya mula sa panalasa ng Bagyong Vinta. Inatasan din ng Pangulo ang iba't ibang ahensya ng gobyerno na bilisan ang pagtugon sa pangailangan ng mga apektadong mamamayan para maibsan ang bigat ng damdamin nila. December 30, Sabado, Rizal National Monument. Inalala ng Pangulo sa ika-121 anibersaryo ng kabayanihan ni Dr. Jose Rizal ang mga sakripisyo nito para makamit ng Pilipinas ang kalayaan. January 3, 2018, Miyerkules, Presidential Guest House, Davao City. Nag-courtesy call kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte si Indonesia Foreign Minister Retno Marsudi at ilang pang opisyal ng Indonesia Ministry of Foreign Affairs. January 8, Lunes, President's Hall, Malacanang. Iginawad ni Pangulong Duterte ang Order of Sikatuna na may ranggong dato kay outgoing South Korea Ambassador Kim Jae-shin. Kinagabihan ay nanguna ang Pangulo sa 21st Cabinet Meeting sa Malacanang. January 9, Martes, tinanggap ng Pangulo ang credentials ng 4 na bagong non-resident ambassadors mula sa East Timor, Estonia, Malta at Paraguay. Nakipagpulong ang Chief Executive kay Communist Party of China Central Committee Deputy Director Meng Xiangfeng para ito sa mas gaganda pang ugnayan ng Pilipinas at China. Nag-courtesy call din kay Pangulong Duterte si Minister Seiko Noda mula sa Japan Ministry of Internal Affairs and Communications. Ito ang Duterte on Duty. Abangan sa susunod na linggo ang mga gagawin ng Pangulo. Ayan po, nakita po natin kung gaano ka-dedicated sa trabaho ang ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte na araw-araw on the go. Mahalaga po na malaman po natin kung paano nagtatrabaho ang ating mahal na Pangulo. Sa episode na ito ng DDS Podcast, ating tatalakayin ang emergency response ng DILG, lalo na sa mga ora de peligro o mga pagkakataong kailangan ng agarang rescue o responde. Kaya inibitahan natin si Executive Director Alan Tabel ng Patrol 117 Commission. Pag-uusapan natin ang DILG Emergency Hotline 911 at ang mga latest sa kanilang ahensya. Welcome po to our show, Executive Director Alan Tabel. Magandang umaga po, Asek Mocha. Magandang umaga po sa ating mga kababayan. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ng interview po na ito. Ayun po, excited po kaming malaman itong good news po. Magdadalawang taon na po itong tinatawag nating 911. Pakikwento nga po kung paano po ito nasimulan po. Ito pong 911, ang gustong emergency hotline number ng ating mahal na Pangulong Rudy Duterte. Kaya't mula nung umupo siya, binigyan niya kami ng 30 days
para immediately palitan yung dating emergency hotline number na 117 at gawing 911. Nung panahon na yon, hindi handa ang DILG, pero ang organisasyon kasi ng Patrol 117 Commission ay binubuo rin po ng gobyerno at ng private sector. Humingi po kami ng tulong sa private sector at agaran naman nilang tinugunan iyon. At simula noong August 1, midnight of August 1, na-activate po natin nationwide yung emergency hotline 911. Mabilis pong na-activate po ito. Opo. At katulad po ng sa Davao City, di po ba yung pangatlong 911 sa buong mundo? Una po yung Amerika, Canada, pangatlo ang Davao City. Opo. At kamusta naman po ang 911, itong ating emergency hotline? Malaki na po ang pagbabago simula nung inumpisahan natin ang 911. Unang-una, nagkaroon ng mas mahigpit na pagtutulungan yung mga ahensya, iba't ibang ahensya ng pamahalaan at ng private sector para magresponde sa mga emergencies. Una na po dito yung ating kapulisan, PNP, yung ating Bureau of Fire Protection, mga emergency medical services ng local government units at mga volunteer organizations. Yun yung isa sa mga unang pagbabagong kaagad naramdaman simula nung naging 911. Pangalawa po nito ay yung nagkaroon tayo ng oportunidad dahil nabigyan ng konting pondo ang DILG para ma-train o maturuan natin yung ating mga emergency telecommunicators kung paano mag-manage ng mga emergencies. Hindi lang dati kasi parang ang feeling nila sa trabaho nila, telephone operator lang. Pero nung nag-umpisa tayo mag-911, nagkaroon na rin sila ng, because of the training and the exposure we provided them, nagkaroon na rin sila ng pagkakataong maramdaman kung paano kasarap tumulong sa publiko. Today, we are proud to announce na meron na ho kaming 163 emergency telecommunicators na internationally certified. Aba, good news po yan. Ito po, panoorin po natin itong AVP na ito para po mas malinawan at maintindihan at ma-appreciate po natin itong 911 emergency hotline. Sa loob ng sasakyan niya, hindi siya makahinga, sir. Hawak siya daw sila ng sindikato. Ay, hindi ko maganda, sir. Meron po maraming na padala po ba natin ang sira? Opo. Yes, ma'am, yung report po, nalimatin po. Hello? May report po akong tangkol. Verified na may long firearm. Hello, yes, good evening po. May emergency po kayo? On September 27, 2002, Mayor Rodrigo Duterte started 911 in the city of Davao. This emergency response system is the first in the Philippines and in Asia, only third in the world after the US and Canada. Since then, the Davao Central 911 was able to establish its own fire auxiliary service units, search and rescue units, police and medical emergency services, and K9 units. Presidential candidate Rodi Duterte promised the Filipino people that as soon as he is elected President of the Philippines, he will immediately make 911 accessible to all Filipinos nationwide. Right after his inauguration as the 16th President of the Republic, President Duterte ordered the activation of 911 emergency hotline within 30 days, or by August 1, 2016. Government agencies such as the Office of the Cabinet Secretary, the Department of Information and Communication Technology, the National Telecommunications Commission, and the Department of the Interior and Local Government, together with the private sector led by the Foundation for Crime Prevention, and all telecommunication companies such as PLDT, Smart, Globe, and the PAPTELCO worked hand in hand to bring to life the campaign promise of the new president. The new 911 National Emergency Hotline was met with a wild accolade by the Filipino nation. The country began to feel and experience that they will never be alone, that there is always someone they can call. During a super typhoon, meron kaming kasama sa office na umiiyak na kasi lumilipat daw yung bubong ng bahay at nagpaparescue. A human trafficking case. Hawak siya daw sila ng sindikato. Yung mga illegal recruiter po, ang bala ko po sa ibigay sa inyo yung number
ano ng tawag galing sa inyo. or a sinking cargo vessel. Pagbiyahe daw, from Cordova to Itape, niya, kusog daw ang bawod, ma'am, unos ang bangka, ma'am, panay na dili na daw mapunta. A medical emergency, Opo, kasi nandun siya sa sa loob ng sasakyan niya. Hindi siya makahinga, sir. Nahihirapan siyang huminga. or illegal drug activities. Dito ba sa aming banda, sir, mayroong nagbibinta ng maraming nagbibinta ng sabo. Okay, location, sir, location. Within its first year of dedicated public service, our National 911 Emergency Hotline has received a total of 3.8 million calls. 8% or over 300,000 cases were classified as emergencies. 1 year since it was launched, our National Emergency Hotline is being managed by the DILG with public safety answering points in the NCR and Region 7, the provincial governments of Bataan, Tarlac, Ilocos Norte, La Union, and the city governments of Parañaque and Puerto Princesa. With only 1 year to its credit, our National 911 also faces its share of challenges and difficulties. Yes, ma'am. Trinay ko pong tumawag sa rescue. Wala pong available ambulance po. Grabe naman, ano bang klase yan? 911, walang maasahan. While police and fire emergencies are ably and swiftly responded to by the PNP and BFP, our country does not have a national ambulance service provider which will address the most common emergencies being referred to 911. The DILG aims to achieve, by the year 2022, the prized goal of getting our 911 PSAPs granted recognition by the International Emergency Dispatch Community as centers of excellence, based on the quality of emergency services that it delivers to our people. But more than that, the President's ultimate goal is to give every Filipino the confidence that whenever they are in an emergency, 911 is only a phone call away, and that emergency responders arrive at the fastest possible time, providing the best quality emergency services possible. 911 is your first point of contact during an emergency. 911 is your partner in saving lives. Ayan po, napanood po natin ang video ng DILG 911. Sir Alan, magdadalawang taon na po ito, ano po? Sa August? Opo, 1 year and 4 months. Opo, at mga ilang tawag na po ang natanggap? Mga ilang emergency calls na po? Simula po nung August 1, 2016 hanggang kaninang tanghali, nakatanggap na po kami ng 5,087,000 calls mula sa publiko. Lahat po yun emergency. Ang dami po ng emergency actually of the total na 5 million, nasa mga 20% lang po ang emergencies. Opo. Pero ang 911 po natin ngayon at isang pagbabago ito simula nung naging 911 kami ay hindi lang po emergency calls ang tinatanggap ng 911. Marami na po mga non-emergency calls na aming tinatawag. Halimbawa, nagre-report sila ng mga busted street lamps, no? Madilim sa gabi, or mga sirang tulay, or mga open manhole. Marami mga kaso na hindi pa naman talaga siya emergency, pero in reality, it's an emergency waiting to happen. So yun po ay tinutugunan ng 911. Dito sa Metro Manila, maraming tumatawag na brownout sa kanila, hindi nila makontak ang Meralco. So, kaya walang tubig, gano'n. Walang tubig, so tumatawag sila. At agad yun ay natutugunan naman ng 911. Okay, so emergency na po yun. Kasi, di ba merong 8888, di ba pa po yun? Opo. Ang 8888 hotline po, ito po yung hotline ng gobyerno na tumatanggap ng complaints tungkol sa mga serbisyo publiko na hindi naaasikaso or mabagal
ang proseso. So hindi po talaga emergency ang nature ng 8888. So i-entertain naman po ng 911 halimbawa walang tubig dito sa amin. Opo. Ganon. Opo, lahat po 'yun. Kahit actually po kahit complaints na dapat ay para sa 8888 inaasikaso na rin na sa amin kinukuha. Dino-document pa rin po namin, tinatanggap namin and then nire-refer po namin sa kanila. Halimbawa po sa kalsada may naaksidente at gustong tumulong ng motorista, tatawag po sa 911. Ano po yung proseso noon? Ano yung sistema noon? Okay. Simple lang po. Kahit anong telco network kayo, meron sa cellphone or landline, dial nyo lang po 911. Wala na area code po, ano? Wala na po area code. Pero meron pong certain area, especially yung service ng Globe, na kailangan i-enter yung area code 02, halimbawa, or 032. Okay. Pero in most cases sa Pilipinas, yung 3 digit na lang, 911, okay po. send, and then makukonect po kayo sa isang 911 emergency telecommunicator. Ang una po niyang itatanong ay kung nasaan ang location ng inyong emergency. Dati po ang tinatanong, ano po ang inyong emergency? Pero natutunan namin sa mga nagturo sa amin, especially galing sa Amerika, na mali na yung protocol na gano'n dahil may mga pagkakataon sa ibang bansa, naranasan nila na yung caller, sinabi niya kung anong emergency niya, binabaril siya. Nasabi niyang binabaril siya and then nawala na, hindi na marinig. Hindi nasabi kung saan. So isa pa po yun sa mga kahinaan. Hindi lang ng ating sistema at telecommunication capability sa Pilipinas, kung hindi sa maraming bansa pa din, no? Hindi na-determine immediately yung location ng caller, especially if it's a mobile phone. So ang una naming tinatanong, nasaan po kayo? Ano pong klaseng emergency meron dyan? So, where is your emergency and what is your emergency? Okay. So, yun yung pong unang sasabihin ng caller. Kung halimbawa passerby lang siya, tatawag sila sa 911, sasabihin nila halimbawa merong traffic accident, merong 2 sasakyan na banggaan. Ang mahalaga doon yung location. So, kailangan meron din siyang idea before sa tumawag kung saan yung location niya. Madi-describe niya yon sa 911. Kasi yun po ang unang itatanong. And after that, sasabihin din niya na dumadaan lang ako hindi ako pwede magtagal dito. Sapat na po yun. Pero maaaring meron pa pong ilang tanong na itatanong yung ating telecommunicator. Halimbawa, meron ba kayo nakikita kasugatan? Or meron mo bang nagliliyab na apoy doon sa sasakyan? A few more questions para ang telecommunicator will have an idea kung anong klase ng responde ang ipapadala. Tapos may mga nakaready na pong departamento. Halimbawa, pag ambulansya. Kung police case, wala po tayong problema kasi ang PNP organized hanggang sa barangay level, sa PCP. Kung sunog naman po at halimbawa mga gas leak, hazardous materials, meron po tayong Bureau of Fire Protection na organized naman hanggang munisipyo. Ang pinakamalaking kahinaan ng ating emergency response system ngayon sa Pilipinas ay ang ambulansya. Wala pong national government agency na nagsisilbing National Ambulance Service Provider. So sa ngayon, ang inaasahan natin karamihan sa mga malalaking local government units, yung kanilang DRRM office. No, dahil lalo na yung mga first to third class cities and municipalities, meron ho silang mga ambulansya na sumusuportan yung kanilang local DRRM office. Apart from that, we have the support of the Philippine Red Cross. Napakalakas ng suporta sa atin ng Philippine Red Cross. Pero marami pa rin pong lugar sa Pilipinas. In fact, ito yung karamihang lugar sa Pilipinas na wala po tayong makukuhang ambulansya. So, sa tulong ng bagong administrasyon, pamunuan ng DILG, umpisa kay Yusek Cuy, OIC Catalino Cuy, at ngayon ay susundan ni OIC Eduardo Anyo, palalakasin ho ng DILG at sa tulong na rin po siyempre ng Presidente dahil kailangan namin humingi ng tulong sa kanya. Kailangan palakasin yung kapasidad ng Bureau of Fire Protection para sila mag-provide ng emergency medical services. Kailangan nila ng mga ambulansya at mga trained na emergency medical technicians. Opo. At kamakailan lang po, naglaan na po ng pondo ang ating Pangulo para po dyan sa mga fire trucks. Ano po? Opo. Last week actually, doon sa Davao, nung binisita ng Pangulo ang Davao Central 911, nag-commit ang Pangulo ng isang substantial amount para sa Bureau of Fire Protection, para sa protective personal equipment ng ating mga bumbero. Sa fire truck po, ang aking pagkakalam, hindi na po ganun karami ang kakulangan per LGU basis. Pero halos buong Pilipinas po, kulang na kulang yung protective personal equipment. Yung bang jacket na fireproof, yung self-contained breathing apparatus ng mga firefighters, halos wala po niyan sa mga
mga fire stations natin. At yun po ang tinugunan kaagad nung nakaraang linggo ng Pangulo, nabigyan ng sapat na pondo para mabigyan agad ng mga PPEs ang ating mga bombero. Opo. At kailan kayo isusunod yung mga ambulansya? Meron ho kaming nininegotiate ngayon kung pagbibigyan kami ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Humihingi po kami ng tulong kasi meron ho silang ambulance donation program. Nakikiusap kami sa kanila, merong initial talks that have been made. And sana po within this year, 2018, mabibigyan kami ng siguro mga kahit 50, 100 advanced at saka basic life support ambulances na i-deploy namin sa mga fire stations. Ang atin po kasing Bureau of Fire Protection, meron po silang BFP, Emergency Medical Service. So yun po kanilang EMS, trained po ng mga medical technicians yung mga tao doon at saka mga registered nurses. At sila po yung magmaman ng mga ambulances na ating hinihingi. Ayan. Ano po, kailangan ba natin katukin ng PCSO dito? Sana po, kung makakatulong kayo. Pero maganda naman po ang tugon ng PCSO sa amin, in fairness. They're very open to support 911. In fact, nagmamadali na silang kunin lahat yung mga specifications and all of those things. So, ginagawa po namin ngayon yun. Po. Pagdating naman po sa pagtanggap ng mga tawag, syempre hindi natin may iwasan yung mga prank calls o yung mga nagtitrip. Paano po nalalaman ng emergency na yung tumatanggap ng tawag na ito ay totoong emergency nga? Opo. Ito yung delicate na kailangan train talaga yung telecommunicator to distinguish which one is the real emergency or a prank call. Hindi lang po kasi mga bata ang nagpa-prank call. Of course, marami pa rin po yun. In fact, as of noon today, yung ang bilang o ang percentage ng prank calls is around 18% of all the calls na nare-receive ng ating 911. Pero mababa na ho yan kumpara sa nung panahon ng 117 kung saan umaabot ng 60-65% ang prank calls. Ngayon, siguro mas na-educate ang publiko. Mas naiintindihan ng publiko na emergency hotline ito at kailangan laging bakante yung aming mga linya para sa totoong emergency call. May mga pagkakataon, yung caller mukhang nagbibiro. Mukhang hindi kapani-paniwala yung kanyang dinidescribe na emergency. Pero it takes an experienced, a trained telecommunicator to distinguish na yun pala ay totoong emergency na. Sometimes, may kaso na po kaming ganito, na hold up. In fact, alam nung caller na pwede na siyang mabaril nung hold upper nung time na yon. Pero, hindi niya masabi doon sa 911 dahil naririnig siya nung masamang tao. Gumamit siya ng mga salita na naintindihan naman agad nung 911. Unfortunately, yung pinakadelikadong prank call, yung tinatawag naming diversionary prank call, ito po yung mga tawag ng mga kriminal or people with criminal intent na halimbawa, nag-o-observe sila sa isang lugar, tumatawag sila sa emergency hotline, sinasabi nila, merong hold up dito sa farmasya A na ito. So tatakbo doon yung mga pulis, pero in fact, sa kabilang block, merong jewelry shop. Pag nakita ng mga kriminal na papunta na yung pulis sa farmasya, susugurin na nila yung jewelry shop. So it would seem like it is a prank call, in fact, kasi dinivert nila yung pulis, but they're using that to commit another crime or to ruse the policemen. Iba yung kanilang nirespondihan. So mahalaga po talaga yung training para sa ating mga telecommunicators. And this time, alam na po nila na hindi lang sila telephone operator. Sila po ay mga emergency managers na. Kaya we provided them hindi lang yung training kung paano kumausap sa caller, paano i-detect yung pressure or stress on the part of the caller, paano i-manage yung mga frantic na callers dahil yung kanilang emergency ay mamamatay na, so paano sila pakakalmahin. And so many other types of cases na kailangang maturuan yung ating agents. And I'm very proud to say na simula nung August 1 hanggang sa mga oras na ito, nadadagdagan ng karanasan ng ating mga 911 telecommunicators at we are now being recognized as one of the newest 911 centers in the world by the International Academies of Emergency Dispatch. Magandang balita po yan. Sir, nakwento nyo kanina yung isang tawag na hindi makapagsalita yung caller dahil nga merong kawatan. Parang hostage po ba ito nangyayari? Parang ganon.
na parang ano siya, tinutukan siya, and then tumatawag siya supposed to be to another number, pero hindi alam nung criminal na 911 yung kanyang tinawagan. And may describe siyang situation na hindi hold up. Pero I don't recall exactly kung paano nangyari yun. But na-sense ng telecommunicator ng 911 na under duress yung caller, and may mga tinanong siya tungkol sa location ng call. And within a few minutes, dumating yung mga police. And at nailigtas po sila? Nailigtas siya, nahuli din yung would-be hold-upper. So, mahalaga yung mga ganong klaseng training and experience para maiwasan yung masaktan ng mga tao. Opo. Sir, ano po ba yung mga asahan namin mula sa 911, DILG 911, ngayong taon na ito? Ngayong taon na ito, hindi pa rin po kami nabigyan ng sapat na budget ulit. So mababa pa rin po yung aming miscellaneous and other operating expenses, na sa mga 5 to 6 million lang. Which means na kailangan namin ng tulong ng Department of Budget and Management at ang Office of the President mismo para mabigyan kami ng additional na mga pondo, maipagpapatuloy namin yung training. Kulang po kami sa mga emergency telecommunicators. Ang ginagawa namin, in fact, simula noong August 2016, nanghiram kami ng mga tao from the Philippine National Police, BFP, and BJMP. And yung kanilang mga uniform personnel ang aming tinrain. But these people cannot stay with 911 for the rest of their career. Kailangan nilang bumalik sa kanilang respective bureaus. So we really need to hire people that we can train and will become regular or permanent emergency managers ng 911. And we need help from DBM and the Office of the President for that kasi hindi ho kaya sa budget na binigay sa amin this year. Aside from that, may mga programa kami na hindi naman ganun kailangan ng gastusin. Like, we are going to strengthen our advocacy. Mahalaga pa rin na ibaba yung 18% na prank call rate na yon, na hanggat maaari yung mag-zero na siya. And we think the best way of doing that is to advocate the importance of 911. So kailangan umpisahan namin yung maintindihan ng publiko na mahalagang ang tawag nyo lang sa 911 ay para sa emergency. Of course, from time to time you can call, test call, magpakilala kayo, purihin ninyo, or pagalitan nyo ang 911 kung dissatisfied kayo. But there should be a real regular advocacy program to inform the public kung ano na yung katayuan or ano yung mga sistema paano tumawag at paano ang mga tamang sagot. Marami po kaming callers na nagagalit sila dahil tanong daw ng tanong yung telecommunicator. Pasensya na po. Dahil kailangan talagang malaman itong mga impormasyon na ito para makabuo ng desisyon ng telecommunicator kung anong klaseng responde na ipapadala sa inyo. Hindi po kasi pwedeng, pulis pala yan. Tapos nagtawag na sa pulis. Maya, ay, kailangan pala ng ambulansya. So tawag na naman ambulansya. Sa emergency response, time is of the essence. So, yung 1 minuto, 5 minuto, napakahalaga na po nun. Kung na-save natin yung time and napadala natin yung tamang responde, marami pong buhay ang maililigtas. Tanong po ng mga netizens, may bayad daw po ba itong pagtawag sa 911? Sa ngayon po, meron. 5 pesos po ang per call, whether you're using landline or cellular phone. Kung cellular phone, meron din pong yung per minute na charge yung telco over and above that. Ang magandang balita niyan, ang Pangulong Rudy Duterte ay nagbigay na ng kautusan na dapat libre yan to the caller. I have to emphasize, libre yan to the caller. So yung mga callers, magiging libre sa kanila. Pero babayaran pa rin po yung call. Because the telcos, yung ating mga telecommunication companies, will not allow free calls ng ganung karaming volume. So the government will shoulder the burden of the charges ng calls. Pero we are now working on a mechanism with the telcos. And we are also waiting for the executive order para mabigyan kami ng authority kung paano gagawin ito. Hindi kaya po lalong dumami po yung mga prank call sa mga peking emergency kapag naging libre na po yan sa tao? Malaki po ang posibilidad niyan dahil yan po ang mga nangyari sa iba't ibang bansa na may mga emergency hotlines. Kaya po ang nabanggit ko po kanina, mahalagang kasabay niyan or mauuna dyan yung advocacy. Maintindihan ng taong bayan na hindi po laruan yung numero na yan. Every call, as in every call, kahit prank call, nagpapadala po kami ng
initial assessment. Usually, police po yon. So kahit ang feeling ng agent ay prank call yon, marami doon na pagkakataon na itatawag pa rin po yon doon sa PCP or kung sa kalsada yon doon sa yung pinakamalapit na police station or yung traffic enforcer para i-verify. Kasi mahalaga ang protocols ng 911, lahat po ng tawag na natatanggap ng 911 ay kinoconsider na mahalaga. And then we verify and then we will determine if it's an emergency or not. So sana yung ating mga kababayan, sagrado po yung numero. Kung kailangan nyo, tawagan nyo at darating po kaagad yung tulong. Sir Alan, meron pa po ba kayong mensahe po sa ating mga kababayan? Unang-una, maraming salamat po sa pagkakataon na binigay ninyo sa amin at sa publikong nanonood at nakikinig sa atin ngayon. Ang 911 po ay nationwide na. Hindi lang po ang DILG ang merong emergency call centers. Meron po kaming 2 sa DILG. 45 seats po lahat yon. Meron po kaming partners na sa local government units, ang probinsya ng Ilocos Norte, La Union, Bataan, Tarlac, at ang mga lungsod ng Puerto Princesa City at Parañaque City. So, lumalaki po, lumalawak ang kakayahan at kapasidad ng ating DILG 911. At kami po ay nangangako na magbibigay ng tapat at mabilis na serbisyo para sa ating mga kababayan, lalo na sa panahon ng emergency. Yan po, maraming salamat po, Executive Director Alan Tabel ng Patrol 117 Commission. At ayan po, meron po tayong natutunan na naman po ng mga ginagawa ng ahensya ng ating gobyerno. At syempre po, para po sa ating lahat yan, serbisyo ni Pangulong Duterte. At dito po muna tayo magtatapos ang ating programa. Sana po ay naliwanagan tayong lahat tungkol sa mga proyekto at iba pang adhikain na handog ng pamahalaang Duterte para sa ating lahat. At sa lahat po na nakatutok ngayon, nagpapasalamat po kami, syempre po, sa PCOO, sa lahat po ng bumubuo ng DDS Podcast, RTVM. At huwag niyo pong kalimutan i-follow ang mga Facebook pages po. Of course po, ng PCOO, RTVM, DDS Podcast, Radio Pilipinas 1. At huwag niyo kalilimutan po ang ating vlog, Mocha Uson Vlog. Maraming salamat po. At hanggang sa muli, ako po si Mocha Uson at ito po ang ating The DDS Podcast. Maraming salamat po. Mula sa palasyo, straight from the palace, 2 of the most trusted DDS voices have joined forces para ihatid sa inyo ang mga kwento sa likod ng balita. Unhampered, unadulterated, exclusive behind the scene. Exclusive behind the scene. Programang para sa masa. Ang DDS Podcast.